bad for your health. To guard against chronic diseases like hypertension and diabetes, you should be more physically active and reduce your time spent sitting. Let's cut down on our chair time and get up and walk more every day for better health. Visit chp.gov.hk for more details. Hi everyone, to facilitate the upgrade at our Pengchao transmitter, our free-to-air signal on AM 1044 will temporarily broadcast on reduced transmitter power until further notice. In this regard, some areas may experience weaker reception, and we apologize for the inconvenience caused. Nevertheless, we have made it possible for you to catch us on other platforms on www.metrораdio.com.hk/1044 and on our Metro Broadcast app, which is available for download on the App Store and Google Play Store. Happy listening. Hello! Hello everyone! Kumusta po? Good evening po sa ating lahat. At parang mali po yung angulo ng ating camera ngayon. Yes. Hindi ko alam kung bakit. Pero Well, sige. the reason given to that is because meron tayong prelude Papakita. of what we call Halloween. Halloween look! Oh, yan. So makikita nyo. Sandali. Papatayin ko lang yung ceiling. Okay, Para mas sige, madali. sige. Boom. Oh, yan. Makikita nyo. Makikita nyo ang aming pumpkins, ang aming bats, ayan, na umiilaw. Hello, hello, hello. Dun, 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 dun. Happy Halloween. Dun, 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 dun. Yeah. Dun, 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 dun. Dun, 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 Ba't kinakantahan mo? For what? Hindi, ano yun eh. Nightmare Before Christmas yun eh. So, tapos This ito. is Halloween, this is Halloween. Dun, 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 dun. This is new. Ang aking bagong kaibigan. Siya po ang aming guardian of the galaxy dito sa aming studio. At nagbabalik ang ating mga dancing skeletons. Yes po, sila po ay hindi masyadong nag-glow in the dark, pero dapat nag-glow in the dark sila. Pero hindi masyado. Ayan. Nagbabalik naman to. Oo. Tapos makikita nyo, ang aming mga pumpkin. Ayan. Aming bagong cat, ang aming pumpkin place. Hello, hello. Ayan. O, diba? Umiilaw din yan. Mailaw yan. Last but not the least, Boom, boom, boom. yung aking katabing kalas. Yan. Para hindi lonely naman si Kuya Mike dyan sa side na yan, di ba? Siya Odi na Beach. nagsasabi nun kung ako yun. For sure, natatakot na siya. Actually, medyo kinabahan nga ako eh. Okay, so you can turn back our lights on Dito muna ako. sa ating program. Ayan. And Kuya Mike. Yes! Sa mga kasama po natin sa araw na ito, hello, hello, hello po sa inyo. And welcome to another edition ng PTS. PTS Thursday edition. Tuesday. Magkakasama na naman po tayo sa programang ito. At sa programa po natin sa araw na ito, we are going through a great Depression. yes. Hindi, joke lang. Correct. Hindi naman. Oo, hindi naman. Yes. Pero we are going to great changes Yes. sa ating studio. Dahil after the end of the month, mag-iiba na naman to. Pero mas mahaba yun, no? Ang alin? Yung decoration for after the month. For Christmas. Oo, no? Medyo matagal-tagal yun. Hanggang kailan ba? January. Till Three Kings? Three Kings. The first Sunday of Jan. Okay. Okay? Okay. So mga kasamahan po natin, welcome to another edition of PTS. Magkasama na naman po tayo all the way till 10 o'clock. 10 o'clock. Ano ba? Yeah. Sa lahat ng ating mga kasama sa iba't ibang parte ng daigdig, hello, hello, hello po sa inyong lahat. Kuya Mike niyo po sa araw na ito. And how I wish that everything is good with you guys. 10 minutes past the hour, 8 o'clock sa ating programa. Yeah.
gusto lang natin na batiin natin lahat ng ating mga kasama sa iba't ibang parte ng daigdig, lalong-lalo na sa lugar po ng North Pole, sa ating mga kasama po sa North, Central at South America, Europa, Africa, gitnang silangan, at sa kabuuan Asia. po ng Asia, New Zealand, Australia, karating ng mga isla, and Sa Penguin Land. yes, We're magandang speaking umaga, of magandang hapon. gabi, at magandang gabi. Magandang tanghali. Everywhere. The Confucius of PTS. The Confucianisms. Sa lahat po ng ating It's mga kasama sa araw confusing. na ito, thank you for joining us. Kuya Mike niyo po, DJ Jen on the other side. At sa programa po natin ngayon, ating pong gustong ibahagi po sa inyo ang mga pagbati. Gina Sipol, Alpha Tabas. Pa-trick or treat daw. Actually, meron dito. Yes, I forgot pala to take this one pa. Meron pa pala. Meron pa ba? Okay, let us Balikens? balikan. Balikens natin ng... Balikan niyo tayo. Nasaan I yun? forgot all about this one. Okay. So, ito. Yan. So, papakita natin. Po ito, so you have to see it. See this to believe it. Meron po kami mga maliliit na... Ayan, meron din. Okay. So, yung kulay puti are ghost buckets. Tapos yung candy yan. oo, may candy yan. Tapos may mallows. Ito, Ano yan? namin ito, potpourri. Potpourri, Tapos oo. nilagyan na lang ng ganyan. Bungo. Bungo. Hello. And then, Sabi nila. sabi ni Tita Alpha, no? Pa-trick or treat daw, sabi ni Tita Alpha. O, Tita Alpha, punta na dito. Dahil, look at that. Oh, assorted candies for trick or treaters. Pero since walang nagti-trick or treat dito, ako lang po kumakain yan. Inaamin ko po, snacks ko yan. Pero hindi naman grabe. Pero masarap yung malo. Meron siyang jam. Okay. 'Di ba? Wala, share ko lang. So sa mga gusto pong humingi, punta kayo dito. Okay. Yan. Here we go sa ating programa. Balik na ako sa aking upuan. Yes. Ayan, nakikita nyo na. Okay. Ay, ang ganda ng angle nun. Gusto ko yun. Which one? Yung ganyan. Oh, kailangan ko ng bagong picture, Chief. 8 years na ako. Don't care. Really don't care. After 8 years, Wala lang. who cares? Wala lang. Who cares? Oo. Okay, Vivian Junco, kasama po natin, Alpha Tava, si Kuya Jonathan. Sabi niya dito, makapasyal. wow! Makapasal nga dyan ulit. Yes, special na ulit dito. Oo, iwanan niyo na yung mga amo niyo dyan. Dito mo nadalin yung 6-pack. Correct. Aileen De Jesus, kasama po natin, hashtag body ko. So good, mga ka-PTS. Oo. Marianne Patawaran, all the way Konbawa! from Japan. Kambawa. Si Jean Lobrike. Lubrique ba? Lubrike, Chief. Dinagdagan ko na naman. Lubrike Opeda. Opeda. Yes, hello. Okay. Si Tita Nitz Berte from Hello. Shatin. Febo Romeo, Tita Kat. Aristias Silagan. Josie, Tita Josefa. Gigi Barbero. Hello. Uy, long time. Yes. O, diba? Okay. Sabi ni Tita Gigi, depression agad. Pwede bang muni-muni lang muna? Minsan kasi hindi umaabot ng muni-muni lang muna. Ang alin? Yung Great Depression, biglang, whoop! Ganun agad siya, diba? Ay, hindi pwedeng muni-muni. O, see? Yeah. Sabi ni, Dita Dory, ayun yung, nakuha niya daw yung pangalan is, sabi niya, yung Aliana in Hebrew is God has answered. Noon po, gusto ko na magkaroon ng sister Oo. since one baby lang ako. Babae. Oo. Babae pala. Oo. Sa magkakapatid. Nung pinagbuntis ko si Yana, maraming nagsabi na boy ang magiging anak ko. Pero, pinag-pray ko na sana girl. Oh. So that's why it's Aliana. Galing. Ganun pala yun. Proud. Proud. Yes, sa mga kasamahan po natin. Thank you, Tita Emi. Nakapamalengke ka na. Ayan. At sa lahat pa ng ating mga kasama, si Julie Summer, si Edita Yating, Mary Jane, si Judy Handungan, Si Tita Marian. si Cheryl, si Nina Miguel. Ayan. Oo. At sa lahat pa ng mga kasama natin. Sabi ni Tita Marian, Ayan. Sabi niya, hindi kayo dapat yung magbasa. bakit?
Kasi tingnan nyo yung spelling. Saan yun? Sa baba. Oh, okay. Papa Toy! Papa Toy. Hiniwalay na kasi dinidikit Oo, eh. kasi. Oh. Yan. Si Jeng Jeng. Yan. Hi, Jeng Jeng. Si Sana Marites, always see you on Sunday, Kuya Mike. Magkaroon ng chance na makapag-picture sa akin. Ay, oo. Kailan Kasi sa ISS. Nandun ba si Marites? Yes. She's a volunteer if I'm not mistaken. Mm. If I'm not mistaken. If I am wrong, please correct me. No. I don't want. Tita Baby, sabi niya namimigay din po kami ni Amo every year kapag Halloween. Kaso, 2 years na walang gawa ng pandemic. Masko Pumpkin Ghost. Oh, we have that, di ba? Meron tayo dito. Huh? Sa taas? Hindi, Mask? yung masks, di ba? Wala tayong mask. Meron tayong Christmas tsaka pumpkin one, I remember. Wala. Nag-expire na yun. Nag-expire na ba yun? Baka. Kaya tinapon na natin. Okay. Okay, sa mga kasamahan po natin, thank you for joining us at 8:16. Let's check on the weather forecast sa darating pong walang araw. Okay. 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 Nakita, nung ginunan kita ng video dito, nakita tuloy yung kodigo ko. Nagtataka sila kung saan ko nakikita na memorize ko yung ano. kaya niyo bang memorize yun? Yung 8? teleprompter. Yung 8? Oo. Pwede. Sunny. Cloudy. Pero yung numbers hindi. Ranging from ano lang. Oo. Okay. Loloko mo ko Pinahihirapan mo ko just because Tinatanong ko lang. Hindi ko magagawin yun. Baka mamaya Di bale, hindi na ako makita bukas. ano na ako, nag-safety na ako. Meron Meron na ako dito eh. Checking out the forecast, 14, 15, 16, and 17. Yes. Expect sunny periods on Friday and Saturday. Some cloudy periods, 1 on Sunday, 2 on Monday. Temperatures ranging from a low of 23 degrees and a high of 31. Humidity, tingnan niyo po, 45 to 80. Alam mo, when you get out very early in the morning, Ay, then kanina. can you feel that nippy weather? Anong oras ka dumating? No, Oras ka I mean, lumabas? kanina I woke up at around 5. Okay, and then? Kasi I had to use the toilet. Okay, and then? It was like, brr. Taka muna. I did like that. Hindi ko gusto yung analysis nun eh. It was chippy. It Hindi was kasi like, sabi mo, brr. when I went to the toilet and then brrr. I did not do the brr in the toilet. Parang, dapat kasi i-explain mo ng mabuti. Napakabilis mo kasi. Sinabi mo, because I needed to go to the toilet Yeah. and then brrr. Yeah. Because it was cold. Nako, kung alam nyo lang kasama namin dito yan. Ang kulit niyan dito eh. Kasi alam nyo ba yung may mga kasama kayo na anong tawag dito? Yung magbibigay sa inyo too much information. Paano kasi biglang tatawag? Hindi ako makasagot. So magbibigay ako emoji. Oo. Ganon. Imagine mo tatawag siya. I don't know ano yung timing meron ako eh. Kasi most of the time nasa toilet siya eh. Oo. Wait, chief. Tapos nandun yung toilet emoji. Oh, oy, watching from the UK, si Sivels. Hello! Manaman. Hello! Hello sa'yo. Tawa tuloy si Tita Babe. So. Yeah. DJ Jin ha? Hindi talaga. Sobrang dami nitong ano. Nag-uusap kami dito. Let's say, kasi normally, yung lights namin dito, nakapatay lahat yan. Yeah. There, it's all closed. Except for yung pin lights spotlight. namin dito. No? Wait, hindi nyo patapos yung 4 days. Okay. Nga pala, no? Okay. So, lumakot na tayo ng mamaya. 18 to 21. That's Tuesday, Wednesday, Thursday, and Friday. Yeah. Cloudy periods for the next 3 days from 18 to 20, and then double clouds are expected, but no visibility of rain. And temperatures ranging from 19 Amazing. to Grace. 26. Nako. How sweet Kailan yan? the Tuesday? sound. Oh my goodness, Tuesday. Wednesday. Meron pa naman akong early morning yan, Tuesday. Oh. Tuesday, Wednesday. Yeah. Pahama kasi DJ din eh. 50 to 75%. Ayan, yung gigisingin ko siya sa Tuesday. Oh. Hindi ko siya tatantanan. Gagawin niyo, Naka-silent. magpapadala siya sa akin ng emoji. Poop! Wait lang, chief. Poop. Ilang oras? Poop, poop, poop.
Wag naman, Lord! Touch wood! Wag! Oh, grabe yan. Sabi ni Tita Alpha, cool breeze yan. Cool breeze ang po niya. Yeah. Kind of. Si V. Manuel, watching from Taipo. Si Eileen Ogaire sa Happy Van. Hindi, si DJ Jin kasi, pag nag-uusap kami dito, normally patay lahat ng ilaw, no? Yeah. We keep our posters Poster lights. lights open. During the day naman. Except for, ito nga, Yung studio lights. itong lights namin. So, usap kami. Tapos tatayo yan. Merong may style ho siya eh. Tatayo yan. Chief, gotta use the toilet. Tapos, ikikwento pa sa akin kung anong gagawin niya. Parang school, di ba? Parang, sir, I have to use the toilet po. Oh, but okay lang yun, toilet, yung ganun, di ba? Okay lang yun, wala akong problema doon. Meron yung iba Pero yung kasi. detalye mo ba kasi sinasabi mo pa eh. I need to poo. I need to pee. Sinasabi niya ho yun. Kasi, para alam nyo kung bakit ako matagal. I don't need to. Kaya ano sinasabi sa kanya, too much information. Tapos gumaganito ho ako. Gumaganyan ho ako. Ay, no. Wala ho kayong kawala sa kanya eh. No. The sad part is pag alam niyo na po siya, pag kilala niyo na po siya. Wala na. Ay, nako. Wait lang. Magko-connect tayo dahil meron tayong makakasama. May makasama tayo. Maaga siya. Uy, maaga siya. Maaga siya. Ha? Maaga siya? Kasi siya yung siya yung nagtanong eh. Oh. Di ba eh. si Jonathan, tawa ng tawa. Hindi, ano yan? Yan ang, to be honest, the least of my worries. I can only say that, the least of my worries. Anyway, sa mga kasamahan po natin, 822. Hello po sa inyo. There's good news, Anong good news natin? Hong Kong allows live performances na po starting October 20th. Amazing. And they're considering easing group caps of 4. Pakataasan na po nila to. The best. To 4.5. Yung kalahati. So, dapat mga 3 feet ka, ganun, 2 feet. Anyhow. So, yung paa mo na doon sa kabila. Naka-extend yung paa mo. We're just trying to make a little bit of happy thoughts regarding this matter. Yes. Okay. So, pag makita niyo po si DJ Jin, tanungin niyo siya, saan ka galing? Sa banyo? O baka mamaya kailangan ko ng banyo. Oo. Tanungin niyo siya. Kasi, ano pa naman yan, naghahanap yan. Oo. Saan yung toilet dito? Kagaya kahapon. What happened yesterday? Pauwi na ho kami galing dun sa nag-volunteer ho kasi kami. We were in the MTR. MTR na. Ihina kaming dalawa. Ano pa yun? Mayfu pa. That's why, grabe yung usap namin from Mayfo all the way till Wabo. Para lang ma-distract yung bladders namin. Tapos umuwi pa ako. Uwi muna ako. Sige. Tahimik kami for 45 minutes. Correct ka dyan. Ay, nako. Sa mga kasama po natin. 8:23 ang mga pagbati natin sa mga kasamahan natin sa araw na ito. Okay. Pwede ng concert at the park. Sige, we'll tell you more about it later. Nauunahin muna nila yung bars and restos eh. Ayun, pwede. At least may live music but na. But sadly, it's too parang medyo malayo naman yata. It's di ba? It's too near for concert in the park eh. Oo. Normally, by October, lumalabas na yung na yan eh. Oo. Nag-ano tawag dito? Nagpo-promote na tayo. Supposedly, ang tanong sino mag-handle if ever kasi wala na si Sir Bob. Oo. Baka si Sir Rally. Pwede. Sir Rally. Baka naman. Di ba? Mga awit naman si Sir eh. Ay, that's true. That's yes. true. Oo. Nakasama natin siyang kumante. Yes. Correct ka dyan. Yes. Si Ned's Carriazo kasama po natin, watching from Pelilla, Rizal. Hello.
Yan. Katuwa pala si DJ. Naku! Sino? One of these days, pag nandito ho kami, magla-live ho kami. Mayayain po ako. Sabi ni DJ, kita-kits tayo sa pag may concert at the park. Kapag. Speaking about Rizal. Oo. Oh. Nandun siya sa... Papalo-palo ka dyan. Akala mo ikaw ipapapasok ko? Hindi. Oo. May iba po tayong guest tonight. Oh. 825 all the way Hindi from mo Cainta. sure. Ayan, Cainta. Uy, gusto ko yung nasa likod niya, oh. Sino yan? Incredible Hulk. Hulk smash. Hulkman. Hindi pala. That's incredible pala yun. Okay, ang ating kasama at ang inaantay ninyo kung siya po ay may marites sa gabing ito. Walang Ay, iba totoo. kung hindi ang inyong Tita Karina. Take it away! Ayan, ako magandang gabi po sa inyong lahat. Mayong gabi sa inyong tanan, Diyos maralabanggi sa inyong duga, boss, na imbag nga rabi ka na kayo amin. Masanto siya labi siya kayo namin, maya pabengi. Kay kayungan, good evening at salitang Arabic, masahal care. Buenas noches, señorita, señores, mo'y puko-puko. Es mo'y tanggal di ko, no pwede ka na porque grande bat, strawberry, carmelite, prakatakatakatakatak. Nung kanong nung kaputol. Buenas noches, buenas sera, mi amigo, mi amiga, mi amici. Yes. Ay, nako, sobrang init sa amin. Ay, nako, dito lumalamig na. Oo nga, nakakaingit sa doon. Uy, Tita Carrie, saglit lang ha. May nag-comment kasi. Oh. Nakuha ang aking attention. Siya ay nasa Pampanga Yan ngayon. si Tita Tita Nina Nina. Miguel, siya yung nag-feature ng unang bida ko. Yung Ah. kanyang 14-year-old daughter. Napaka-pretty nung kanyang daughter. Ayun. Kapampangan? Oo. Kapampangan nasa eh. Pampanga siya ngayon. Tapos sabi niya, hindi daw niya alam kung ano yung papasalubong Hindi kasi sa amin. nagtanong siya sa akin Oo. initially Ah. doon sa WhatsApp. Sabi ko, bahala na ho kayo. Ayun. Di ba kasi mahirap naman pag ano na Ayun, manggaling sarap- sa... Ha? Maraming masasarap na kakanin dyan sa Pampanga. Oo. So, dapat yung Pampanga's best. Yung ganisa yun. Longganisa ba yun? So, oo, tsaka ano, Tusino. Oh, wow. Oo. Yung kakanina lang. tapa, masarap na. Baka ma-excess baggage naman si Tita Nina. Wag naman. Dahil padala sa inyo, luto na. Oo. Ganun ba yun? Dapat luto na. Oo, kasi pag niluto natin yun, sa bahay na yun. Sarap. Oh, teka mo na. Ikaw, kamusta ka na dyan? Okay lang. Ito, kahit mainit. Uy, may tinatanong si Tito Val. Di Sabi ba niya, ba may ano daw typhoon ba dyan? dyan sa May, Pinas? ano daw, bagyo? Meron, kaya lang hindi dumaan dito. Hintay nga namin eh. Ay, hinihintay niyo siya? Oo. KJ. Hindi dumaan. Uy, pero nag-heal nag-heal sa Baguio, ah. Ah, ganun ba? Oo nga. Nag-heal storm. Oo, tapos yung Session Road, waterfalls. Bakit? Oo. Yung barado yung drainage, eh. So, Barado yan. Oo. Hindi ko maintindihan yun, ano? Alam na nga nila ang sama-sama ng drainage ng lugar na yun Uy, sa tupig sobrang daw, dami. tupig. uy, Hindi tupig. ba, hindi ba Pangasinan yun? May gumagawa din naman na Kapampangan yung tupig. Okay. Hindi ko alam. Ano ba Ay, hindi yung masarap sa puto. Pampanga? Puto kalasyaw. Di ba? Hmm. Yun Kalasyaw, yung maliit, Laguna. diba? Tamon layo mo. Nilayo ko pala. Galing. Kalasyaw ba Pangasinan? Kalasyaw, Pangasinan. Pangasinan. Oo. O, ako yung tama! Ikaw yun. Yata. Ang hirap doon sa mga tao matagal na sa Pilipinas, hindi na alam kung saan pupunta. Hindi kasi alam mo, hindi na kasi kami nadaan sa ano eh. Sa main ng... Sa may Dagupan. So hindi ka na Tapos dumadaan ng saka Carmen? doon sa Wala na? may Villasis. Wala na? Sa may Villasis, ang dami kasi doon, mga nagtitinda ng tupig Oh, okay. na masarap. O bakit? Kasi yung sa susunod mismo ng pag-akyat mo, kailangan bumili ka, dumaan ka doon. Oo. Pwede rin. Kaya lang ang layo ng exit kasi. Di ba, Ali? Tapos Okay lang ano ka yun. na naman bagay para sa Di ba, Ali, tupig? Para na aabot sa amin yung tupig. Ang lakas yung dating nito. Di ba, Ali, para sa'yo, oo. Oh, pero hindi naman naabot May dito.
maganda rin sa pagbaba mo sa may rosaryo. Kaya lang di ganun kasing sarap. Ayun. Sabi ni Tita Kasi- Gertrudes, the best daw na tupig, Nueva Vizcaya. Ayan, Nueva Vizcaya. So ano yan, parang adobo na parang since it's different places, iba-iba yung style ng paggawa nila. Siyempre, Merong masarap talagang gumawa eh. yung pinakamasarap ako sa akin, of course, aside from yung, ano tawag dito? Hamonado trecado na longganisa sa Napunta tayo sa Negros. longganisa. Teka muna. Okay. Yung pinakamasarap na gusto ko na, sabi mo nga, everywhere merong di ba? Uniqueness. sabagay, oo. Yung masarap na longganisa is yung sa vegan. Vegan. Oo. Yung maliit lang siya no? Oh, jutay lang siya, Jutay lang. Gamay lang, gamay. Gamay lang. Gamay lang, oo. Kumbaga, Pangkamayan yun. basit lang. Gayon kaliit lang, pero kasi sarap eh. Oo. Lalo na pag maraming suka, ano? Yun na sinasabi nilang maliit man eh, pero lintik naman, di ba? Oo. Lintik na Naglalaway maliit na. ito. Lintik na maliit ito. Sarap yun ba? Langgonisa vegan. Di ba, no? Sarap. Sarap yun, no? Sarap yun. Tapos may Yung sinang... kamunato, okay din. Okay Garlic din. Pero rice, no? Ha? Garlic yung rice. vegan kasi, lalo na kung meron kang pinakurat na suka. Nako, yun mismo. Tapos meron kang kamatis. Oo, ang problema lang sa pinakurat sobrang asim eh. Hindi ba yun yung kaya ganun yung pangalan niya? Kasi parang ganun ka. Hindi. Di ba Lahat nadali ko dyan? Magdadala sana ako dyan. Oo. Kailan ba kayo pumunta dito? Hindi Teka muna, pakinggan mo muna yung ano. Hindi Hindi pinasakay pinaya- sa'yo. Oo, 2 bote pa na isa tayo nun. Baka lunchtime kasi noon. Kailangan nila ng suka. Bawal. Bawal talaga. Hindi, kasi ano yun Not unless, chinek-in ko. Oo, kasi hand carry hindi pwede, di ba? 100 ml lang. Oo. Sana bumili ka ng mga receptacle, yung may tigo spray. 100. Bawal kasi ang suka daw. Bawal talagang isakay sa eroplano. Kasi parang, may paliwanag sila doon na hindi pa pwede. May scientific explanation yun. Why the vinegar cannot ride a plane. Maasim man. Maasim, may suka ka na naman. Ano yung mga tatanda eh. Hindi ka naligo, may suka ka. Uy, si Jocelyn, good evening po, watching from Saikung. Positive sa COVID po ako. Ayu. Nasa bahay ka lang, no, Jocelyn? Okay. So, kamusta ang Sabadong breakfast mo? Oo. Nagtuloy ba kayo? Hindi. Complete? Natuloy kami nung... Kompleto kayo? Hindi. Ano naman? Hindi, wala kaming ngayon. Walang quorum. Wala. Walang quorum. Pero Okay. ang doon, ang Chisma. chismis, Sino? Si- Si 1-2? S5. Yung bago. Oo, may tsaka si Marites 3 dahil nandoon din siya nung kumakain kami ng breakfast. Aba, ang sarap pakinggan ng mga chismis. Anong Ay, di ba chismis? si Bong Navarro, Oo, na-revive yung kaso. Oo. Tapos hindi pumayag yung korte na sa NBI siya magpapakulong. Yun na nga sabi. Oo, yun ang dinig ko. Ordinaryong kulungan. Ang diyan, masyadong masalimuot pala yung na yun, yung kaso na yun. Bakit pa binalik yung kaso na yun? Hindi ko maintindihan yun. Kasi medyo ang ang nasagasaan yata ni Bong ay matinding politician na malakas ang koneksyon. Hindi lang siya nagalaw noon kasi nga kumbaga parang May backer siya. ang diyan hintayan ng kung sino yung dikit mo na Yung mga kalyado mo. mauupo sa Korte Suprema, sa Court of Appeals, di ba? Diyan sa Okay. Oo. Akala natin sarado na yung kaso. Yung Pero pala, di ba ano na yun? Final and executory na yun? Hindi kasi- na ulit. Ay, kasi ngayon Supreme Court na siya eh.
Pati na. Kasi, kasi yung last nun, Court of Appeals yun eh. Na Supreme Court na siya ngayon. Nasa ano siya, sa RTC okay siya. Pero pagdating sa Court of Appeals, dun siya nadali. At ganun ba yun? Ganun ba yung lumabas? Oo, tapos ngayon, ano na nga. Nililitis na naman. Nililitis na naman. Ang nasagasaan daw kasi ni ayan, na-chabit siya eh. Chumabit eh. Medyo yung ano pala ni Denise. ni Janice siya pala hawak. Si Denise. Si Denise. Oo. Hawak siya ni hawak daw siya nitong na to. Nung nagchabit. Oo, may chabit. May chabit. Di umano. Si daw pala, tao niya. Si Cedric. Nung may chabit? Oo, nung may chabit. Kaya, alam mo naman, di ba? Huwag kang chachabit sa Di ba ha? Hawak na eh. Malikot ka pa rin sa aparato. Ayaw na ayaw ni yan, di ba? Nung may chabit, ayaw na ayaw niya pakikialaman yung kanyang pag-aari. Pag-aari. Yung kanyang kayamanan. Oo, di ba? May lumalabas na nga rin na di ba? Yung dating asawa. Sino naman to? Nung nagsabit? Yung isang male singer na ito yung counterpart ni Gary V sa concert, sa pagiging concert king. Okay. O di ba yung asawa nun lumabas na hawak din nung may chabit. Ganun? Oo, hindi mo ba alam yun? Matagal na yun. Okay. Taka mo na, pabati daw. Pa-shout out daw mga host. On boarding na daw po siya. Ako sa Cebu Pacific. Uwi, si Freda Singson. Ganun pala yun. Pati pala yung dating asawa noong Concert King. Oo. Opposite ni Gary V, di ba? Ni Gary V. Di ba matagal na wala sa sa showbiz? Yun yung dapat pupunta rito. So yung asawa, yung ex niya, may chabit din. Na-chabit? Yung lady? Chabit din. May chabit. May chabit. Yun? Yun ang sabi Yun ang balita. Si Before I Let You Go ba yan? Pag ilan na yun? Pang ilang chabit na yan? Marami chabit na yun. Sobra naman yun. Oo. Diba may nabalita pa nga na pag nakursunadahan ito, talagang walang kamatayan. Wala talagang yun. Ibibigay sa'yo lahat ng magustuhan mo. Mayaman eh. Paano yung mga dati? Wala na yun? Wala na. Pero pa rin yan. Kumbaga pagka hinawakan ka nung may chabit, yan. Siyempre, muchos gracias ka. Grabe pala yan, pag ginugel mo siya, pangalan niya kaagad lumalabas, Seryoso? Oo! Oo nga, no? Grabe! Wala ka. Ang tindi. Talagang pati sa Google, chabit din siya. Ang tindi. Ang tindi. Kaya si Bong madadala na. Ganun lang yan yun ang sabi di umano ni Marites. 5. Kasi nadaan kami dun sa dun sa building kung saan nagganap yung pangyayari. Wow. Nung pumunta si Bong dun sa lugar ni Denise. Imagine mo siya, yung panay chabit 81 na siya, Oo nga. Oo. Ganyan ba talaga itsura niya? 81 na siya, ganyan? Oh! Ganyan pa rin? Yes! Ano pa rin yan, brusko. Vampira.
Ha? Oo. Oo. Di tumatanda. May balita nga na ano daw yan, nagpasaksak daw yan. Nagpasaksak Na na. kagaya ni Enrile. Kaya tumatagal ang buhay. Oo, kaya parang malakas pa rin. Di ba yung nauso noon Ako tinatanong na mo nga. isinaksak din kay dating presidente si Sino? Erap? yung na house arrest Ay, yung aling maliit. na biglang nagkaroon ng sakit sa leeg. Si Aling Maliit. Ganun din. Dito. Mga vampira siguro yung mga yan. Yun, nagpasaksak din yun. Kailangan na natin ng silver bullets. Holy water. Hindi, parang hindi tumatalab Hindi tatalaban. Sila ngayon, Bawang- immortal. Immortal. Immortal na sila. May video game yun, ano? Tingnan mo naman Hindi ko si... nilalaro yun. Hindi, Diba? tinatanong ko. Tingnan mo naman si Kajani. Ilang taon na. Grabe. 90. Si Johnny. 1 points in relay. Ba, Johnny? Yun ang pangalan sa kanya, Johnny in Huh? relay. Si Kajani, nakakita mo naman. Di ba ano pa siya ngayon? Nagbibigay pa ng advice. Ano pa siya? Ano siya ngayon? Legal counsel siya ng presidente ngayon. Di ba? Hindi, no? Oo. Ilang saksak kaya ginawa doon? Scary. Di na, siguro naka-intravenous na yun. Continuous. Break muna tayo. Babalikan namin kayo. Don't go away. Mas marami pang daragdag na chabit. Lipas. Lipas. Metro Plus, Hong Kong's weather. Cloudy periods tonight and tomorrow morning. The minimum temperature will be about 24 degrees in the urban areas and a couple of degrees lower in the new territories. Fine and dry during the day with a maximum temperature of around 31 degrees. Moderate to fresh east to northeasterly winds, occasionally strong offshore at first. Relative humidity stands at 61%. For the outlook, mainly fine and dry on Saturday, windy and becoming cooler early to midweek next week. Temperatures will fall to 20 degrees or below on Tuesday and Wednesday mornings. The red fire danger warning is in force. And that's the weather from Metro Plus, your connect. You dump rubbish and leave old motorcycles in the alley? I clean it all up. You dump boxes, cigarette butts, takeaway meal containers, and drink cans at the street corner? I clean it up. People even dump construction debris and old furniture everywhere. She dumps rubbish. He dumps rubbish too. We keep cleaning it up. That's a never-ending cycle. It's time to change. Stop dumping rubbish. Keep the environment clean for a better Hong Kong. Para sa inyong kuro-kuro, opinyon at katanungan, tawag lang sa 1-834-100. 1-834-100. Pwede ring i-text, WhatsApp or Viber sa 6641-8811. 6641-8811. O di kaya pwede rin sa aming messenger, PTSHK. That's PTSHK. Isama na rin nyo ang aming email, ptshk1044@gmail.com. ptshk1044@gmail.com. Siya nga pala, check nyo na rin ang aming Facebook community page, facebook.com/Pinoy Tayo Sanman. Yun. 53. Yan. Okay, we're Okay. back. Tuloy-tuloy tayo sa ating programa. Sabi nga nito, wag Huwag tumikip sa di pag-aari. Okay. Sabi Ano nga, yung tumikip? Tumikim. tumikim. Hindi, Baka wrong baka spelling. typo. Layo naman ng M sa P. Sabi ni O baka dumikit. Dumikit. Pwede din. sabi ni Tito Vale, tindi talaga ng chabit na yan, ano? Oo. Oo. Maraming artistang dyan, ha? Sumabit dyan, ha? Galing. Di ba? Galing. Nalakad yung sa kanyang parang zoo. Di ba? May mga alagang hayop yan. May meron siyang sarili niyang zoo sa Ilocos Sur. Zoo Marosep, talaga naman. Marios. Di ba? Ang mahal nung kanyang tiger. Meron siyang tiger. Galing pa yata ng Africa yun. Meron. Meron siyang mga special na talaga. Di kaya yung ostrich na nawala sa kanya yun? Kinain ng tiger. Hindi, di ba may na ostrich? Saan? Dito ba yun? Sa Pilipinas? Hindi. Nung kailan? Pero Dalawa yung sa sila. kanya sa Ilocos yun Sa Sa Ilocos, hindi sa oh. Manila. Hindi sa Maynila. Sa Ilocos yun. Pero matindi talaga. Marami. Hindi. Imagine mo, 81 na siya. At saka imagine mo yung ganda ni, di ba?
ni asawa ng dating Yung ex. concert Yung ex. ex. Oo. Oo. Hindi, may ano siya, may yung eroplano niya, meron siyang Learjet. May Learjet yan eh. Oo. May Learjet. Nung May lumabas pa nga na chisme mm, na yung ano daw, napagkamalan pa nga nun si ang yung asawa ni Manny Pacquiao. 'Di ba? Hindi nila alam may kakambal si Jinky. Oo nga pala. so akala nila na si Jinky yung na ano, Chumabit din. Chumabit kay... chumabit kay Chabit. May tumabit din. Yun ang mga balita, ha? Oo. Kaya swerte daw si Mami Junicia eh. Bakit? Ni-reject. Hindi pumasa sa quality control. Hindi chumabit. Pagpasok pa lang sa pito, wak, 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 wak. Eject. May scanner agad. High touch naman. Hindi na-eject. Hindi pala na-reject, na-eject. Naalala niyo po, di ba, yung kanyang panganay na anak, na ano yun dito, nakulong dito yun eh. Oh yeah. Nakulong yun dito, yung ex-congressman, di ba? Nakulong dito. Chumabit yun. Chumabit yun dito. Chumabit yun yan. Nung umalis siya dito, ang sinakyan nila private jet. Oo. Kasi ano pa siya noon eh. Medyo broken-hearted daw siya. Sino yung dad? Yung tatay o yung anak? Yung anak. Yung anak. Oo. Dahil kay Lavi. yun. Naging ano niya eh, naging kasama niya si Lavi. Sino si Lavi? Lavi Ni Lavi po. po. Hey! Oo. What? Yes. Si Junior Chabit yun eh. Oo, Junior Chavez. Oo, Junior yun eh. Ano yun? Nakulong dyan ng 1 year and 2 months. Oo. Wow. Na dapat longer yun eh. Kasi droga yun eh. Tapos tumakbo rito, nanalo. Hindi, pero nung time na yun, Akala ko kongresista na siya tumakbo noon dito. eh. I was like, saan tumakbo? Tumakbo rito sa Pilipinas. Oo. Nanalo din. pa. Wow. Ganun ho ano yung ating politika dito. Kita mo Dahil na. the crime was committed daw in Hong Kong. Bakit yung crime na nakomit dyan eh? Sorry. Alam mo dito kasi, ang hustisya, Sige. ano siya eh, Legal lessons tayo today. hindi siya patas. Kung tutusin by experience din ano. Kasi pagka merong connect yung kalaban mo, kahit ikaw ang tama, kahit ikaw ang pinagsamantalahan, ikaw ninakawan, ikaw ang dinuhagi, nilapastangan, wala kang laban. Kahit kailangan ang kumbaga Hahanap ka rin. hahanap ka rin ng padrino. Sasakay ka dun sa Agos eh. Kumbaga pataasan kayo ng ng Status. 'di ba? Ng ihi, kumbaga ng kung sino yung sino yung pinaka the survival of the fittest. Kaya mahirap pong labanan yung sistema nung hustisya sa atin sa Pilipinas. Kasi kawawa ko yung walang kakanyahan. Agree. That is true. Totoo yun. Wala yung kakanyahan eh. Totoo yun. Kaya ako dati pabor ako sa parusang Kamatayan. bintay, kamatayan. Pero nung na-realize ko na kawawa yung mga tao na nakakulong na hindi dapat makulong kung meron lang silang 'di ba? Kakanyahan. Kakanyahan na para labanan yung Protektahan yung sarili nila. Correct. Correct. Yun nga yung hardest part doon eh, di ba? Hindi natin alam kung sino yung kumbaga mananalo. Dahil yan eh. If the price is right. yun. Yun yung doon eh. Lalo na kung well-connected yung kalaban mo. Uy, Wala. speaking of when the price is right and the justice system, meron akong nabasa. Yung dun sa drug raid, Saan? yung isa sa Pilipinas. Okay. Yung isa connect
pamangkin? Oo. Yung, di anong pamangkin? Anak. Anak? Anak mismo ng Anak. Justice Secretary ang Ayun. nahuli. Diyos Ngayon, mio. 1.3 million. Di ba? Shocking. Anak mismo ni Justice Secretary Remulla. Nahuli lang ngayon. Oo. Sabi niya, I will beg off dyan sa kasong yan. Kung sa ibang bansa yan, nag-resign na yan. Nag-resign na yung Umemo ka ha. Kung meron Oo, kang- nag-resign na yan. meron kang dignidad. Correct. Meron kang, kumbaga, kredibilidad. Correct. Sa ibang bansa, naghaharakiri nga eh. Actually, totoo. Especially in Japan. Di ba? So, Kasi, yung mo, imagine mo, ikaw pa naman ang Tatay ka eh. Tsaka, pinapalabas ninyo na yung war on drugs, di ba, ay tagumpay. Kayo mismo eh. True. Di ba? Sila mismo, di ba, nung panahon pa nga ni Tatay Digong, inaano nila na yung pala, ayan, hindi mo masasabi na hindi ka bigyan ng, di ba? Ng hindi magandang, ng ating mga kababayan. Correct. Sabi nga dito, yung anak daw ni Justice Secretary Boying Remulla ang naaresto po ng PIDEA mismo sa Ninoy Aquino International Airport. Sinasabi na siya po ay pumunta doon sa lugar na yon para sunduin yung parcel na sinasabing may laman na high-grade marijuana mula sa San Diego, California. Hindi pa natin alam kung ito'y magiging talaga matagumpay na kaso na para mapatawan ng kaparusahan. Alam nyo naman ang mga nakaupo. Totoo yun. Di ba? Nakaupo yan eh. Oh. Nasa ka pa naman? Departamento ng Hustisya. sabi nga ni Tita Alpha, quality control passed. Oh. That's true. Imagine mo yun, yung yung sistema na yun. Oh. Anak mo, hindi mo alam kung ano ba yan. Well, let's see kung ano yung magiging punot dulo niyan. Pero tama ka doon eh. Kung talaga, ako as a father, kung meron akong katungkulan, I will resign. Oo naman. Oo naman. I will resign. Oo naman. I will resign. I mean, Para hindi mabahiran. Whatever. Di ba? agree ako dyan. Ano kaya? Papaubaya ako sa batas? Sa ustisya? Kung talaga ang Ako bilang sekretaryo ng departamento mismo. Department of Justice. I will resign. Kasi semplang sa mukha ko yan eh. Kung ako yung tatay semplang sa mukha ko yan. Regardless of sa akin, regardless of whether strange yung anak Oo. or Or not, not. di ba? Baka mamaya, ang ilalabas niyan na frame up. Alam mo naman sa atin eh. Di ba? Na frame up. Hindi siya talaga yun. Ay, nakuhin yung telong yung panot. Sarsuela na naman yan. Yes. Another sarsuela in the making. Oh, you. Grabe, no? Grabe. Well, sabi nga natin, maraming mga kaganapan dyan, lalong isa sa pinakamalaki sigurong kaganapan niyan, yung pagbubukas nitong, kumbaga, panggagahasa dito kay Denise, no? Kasi sarado na yun eh. Parang it was supposed to be closed close na eh. case na yun eh. Tagal-tagal na nun eh. Diba? Tapos, yung madikit daw kay matindi rin yun Yung madikit kay, sino yung sinasabi mo? Madikit kay, yung Chumabit? Yung, nakulong din yun eh. Diba? Yan yung ex naman partner ni Vina Morales. Oo. Di ba? Matindi din yun. Matindi rin yun. Dahil, Well connected. at saka medyo, may parang iba ang kamandag nung taong yon. Iba angas nun. Oo, iba ang angas nun. Saka well connected siya eh. Kaya siya eh. Kumbaga parang untouchable. Oo. Kaya nga nakakapagtaka yun na napasok sila sa Bilibid nung panahon na yun no? Nakadali siya nun. Siya.
Di ba, di umano daw ay, ano niya, binuhatan niya ng kamay. Ang naging, ano sana, yung shota ni Bad Boy. Oh. Di ba? Intindi niya. Well, sabi nga natin, kung yung tao mismong nagka-relasyon sa kanya, galit na galit nga, di ba? Ayaw nga ipakita yung anak, di ba? Saglit lang ha. Doon sa sitwasyon. So, talagang kahirap-hirap yan. So, yan yung hirap ngayon na pinagdadaanan ng ating mga kasama Yes. sa Pilipinas. Sadly, sa akin talaga, the smaller you are, wala kang kagat sa hustisya. Yes. Mahirap talaga yun. Oo, That's very, totoo. very difficult. Mm-mm. Yung sitwasyon na yan. Totoo naman na maganda war on drugs dito sa amin. Daming addict, nagbago. Marami. Noong pamangkin ko, asawa, pinatay. Kaso, naging addict. Kasi naging addict. Ay, nako. Alam nyo yung addict, magbabago pa ho yan. Hindi ho yan kailangan patayin agad. True. Oh, kaya there's rehabilitation Tingnan nyo centers. si Lito, yung kasama natin dyan na dating artista. Di ba? Si Lito Gruet. Di ba? Aktor yun. Mati ni idol yun. Nalulong siya sa droga. Ngayon, ano nga siya eh. Siya yung sa rehab, nagbibigay ng mga... Workshop? Yes. Ng workshop for that. Kasi nga, he's a living witness eh, na nangyari sa kanya eh. Ay, wala naman talaga namatay yung tatay niya, no, na nakakulong siya. Tsaka wala namang magandang magbigay ng halimbawa. Kundi yung mismong nag-recover taong mismo. nakapag-recover. Oo. Kaya sinasabi natin na tagumpay yung war on drugs kasi marami hong addict na napaslang. Pero supposed to be yung mga malalaki, yung malalaking isda, di ba? Hindi ho pinatay, hindi ho nakaligtas eh. Kasi magiging sabihin natin matagumpay yan kung yung manufacturer mismo, yung yung mga laboratory at talagang inano mo talaga. Yung ugat mismo, no, ha? Yung ugat. Yung ugat saan? mismo. Oo. Yung ugat mismo. Yun yung May mga matatabang isda. May mga pinangalanan pa nga ng mga general. Di ba? May matrix pa nga. Wala rin man nangyari dun eh. Buhay yung mga general. Nangyari yun. Oo. Dapat patay. Patay. Patas. Patas. Hindi lang yung maliliit. Ano yun? Yung nabanggit ni Tita Kerry, typo yun. Typo sa bibig. Typo sa bibig. Hindi pa Whoops. type patas. Patas. O, kita mo. Oo. Teka muna doon sa typo. Nasaan ba yung patay? Kasi ako tuwan-tuwa kasi ako, di ba? Kahit ikaw di ba? Tuwan-tuwa tayo dahil talagang ang natin eto pinangalanan na ni Presidente. Matitigok ito. Matitigok. O may kumpare pa nga na yung mismong in-check Di ba? Nawala. Correct. Nawala na yung in-check, di ba? Out Hindi of na nakuha. nowhere, nawala. Di ba? May pinakita pa nga picture na naging magkumpare pa si Tatay Digong at saka yun. Hindi, tsaka nag-usap pa sila doon sa kampo, remember? Oo, nasumuko ko pero nawala yung Siya talaga yung siya talaga yung tinuturo na the biggest sa atin, supplier ng droga. Yun ang sinasabi natin na sa hindi na ilabas ng gusto kasi nga lahat lang ng mga magagandang ginawa ang pinakita. Pinalalabas. Okay. Pinalalabas. The Cares, maraming salamat. We'll catch you again soon. Oh, yeah. Ingat-ingat ka dyan. Hopefully next week magkita-kita kami ni Akala ko Lamarite. hopefully next week magkita-kita na tayo. Nandito ka na. Hindi pa pala. Buti na lang may tubig pa to. At saka buti na lang pinagsabihan na ako dito na wag ko na daw ibato yung gamit dun sa monitor ko. Oo. Bye. Sige na. Bye. Bye. Love you. Love you. Miss you. you. Bye-bye. Bye. Ayan.
Tuloy-tuloy tayo sa ating programa. It's 20 seconds bago tayo sumapit ng alas 9 ng gabi. Mga balita po natin ibabahagi sa inyo, lalong-lalo na ang palaki na po ng bilang sa mga activities sa susunod na linggo. Tabayanan niyo po yan dito lamang sa PTS. Don't go away. This is AM 1044. 1044. Metro Plus, a service of Metro Broadcast. Now the news with Jeanette Gaius. NATO's secretive nuclear planning group met Thursday as the military alliance presses ahead with plans to hold a nuclear exercise next week as concerns deepen over Russian President Vladimir Putin's insistence that he will use any means necessary to defend Russian territory. Defense ministers led the session, which usually happens once or twice a year, at NATO headquarters in Brussels. It comes against a backdrop of high tension as some NATO allies, led by the U.S., supply Ukraine with advanced weapons and munitions to defend itself against Russian aerial attacks. NATO is keeping a wary eye on Russia's movements but has so far seen no change in its nuclear posture. But additional uncertainty comes from the fact that Russia is also due to hold its own nuclear exercises soon, possibly at the same time as NATO or just after. That could complicate the 30-country military organization's reading of the war and of Moscow's intentions. A bomb exploded near a Syrian military bus Thursday, killing 18 soldiers and wounding 27 others. Similar attacks over the past year have killed and wounded dozens of soldiers in government-held parts of the war-torn country. Last March, militants attacked a military bus near Palmyra in central Syria, killing 13 troops and wounding 18 others. Syrian authorities in the past have blamed such attacks on Islamic State group militants who have been active in southern and central Syria, despite losing territorial control in the country since 2019. German police have arrested a woman suspected of having been involved in a plot to kidnap Health Minister Karl Lauterbach earlier this year. The prosecutor said in a statement the woman, a German national identified by police only as Elizabeth R., is suspected of having been ringleader of a radical group that plotted to kidnap Lauterbach and destroy power facilities to cause a nationwide power outage. Following the foiled kidnapping in April, prosecutors had detained 4 other suspects who they said were affiliated with groups that opposed COVID-19 restrictions and with the far-right Reichsbürger movement, which denies the existence of modern German state. Prosecutors on Thursday said that Elizabeth R. was involved in coordinating the radical group's plot in effort to procure weapons and explosives and in the recruitment of like-minded people. Iran's president accused the U.S. of conducting a failed policy destabilization targeting his nation after Iranians in cities nationwide protested the death of a 22-year-old woman in the custody of the country's morality police. President Ebrahim Raisi's repeated comments have tried to blame the demonstrations sparked by the death of Mahsa Amini as a Western plot, even as school-age protesters remove their mandatory headscarves or hijabs. They come after protests in cities across Iran on Wednesday, with videos circulating of security forces apparently firing toward demonstrators and using violence to put down the dissent. The protests have become one of the greatest challenges to Iran's theocracy since the country's 2009 Green Movement. Raisi, a hardline protege of Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei, described them as a plot against Iran by its enemies abroad. Raisi's remarks came Thursday as he spoke to a conference in Astana, Kazakhstan. A Holocaust survivor presided over the opening of Italy's new parliament Thursday, recalling the dangers of fascism and the most right-wing coalition since World War II took control of the upper and lower houses. Liliana Segre was the only member of her Jewish family to survive the Nazi Auschwitz concentration camp, and reminded parliamentarians of the upcoming 100th anniversary of the March on Rome that brought fascist leader Benito Mussolini to power. The conservative bloc that is set to take power is led by the Nationalist Brothers of Italy party, which traces its roots back to a post-fascist group set up by supporters of Mussolini.
Honored as a life senator, the 92-year-old is the oldest active member of the chamber, meaning she started proceedings. Metro Plus, Hong Kong's weather. Cloudy periods tonight and tomorrow morning. The minimum temperature will be about 24 degrees in the urban areas and a couple of degrees lower in the new territories. Fine and dry during the day with a maximum temperature of around 31 degrees. Moderate to fresh east to northeasterly winds, occasionally strong offshore at first. Relative humidity stands at 61%. For the outlook, mainly fine and dry on Saturday, windy and becoming cooler early to midweek next week. Temperatures will fall to 20 degrees or below on Tuesday and Wednesday mornings. The red fire danger warning is in force. And that's the weather from Metro Plus, your connect. I'm Dr. Emma Nam. The pandemic is surging with more contagious mutant strains. The elderly are at the highest risk if a new wave comes. Scientific data shows that those with stable health can receive COVID-19 vaccines. Take your elderly relatives to get the jab at community vaccination centers, designated general outpatient clinics, elderly health centers, private clinics, or hospital COVID-19 vaccination stations, or opt for the home vaccination service. Balik po tayo sa ating programa, 6 minutes past the hour of 9. Ang ating Tita Ro all the way from Nueva Ecija. Kamusta ka na yan, Tita Ro? I hope you're doing fine. Hindi ka pa nagpalit ng profile mo hanggang ngayon. Ganun pa rin, ha? Kamusta na yung mansion mo? Nagawa na ba? Oh. Buenas noches mula kay Ella Tan, kay Sheila Kaya, kasama po natin from Aquamarine. Lajiko. Si Rowena. Kawilan. Si Gemar Oliquino. Yes. Oo. Sabi nga ni Tito Bal, iba talaga ang nagagawa ng pera. Oh, or ng may pera. Diba, sabi nga nila, That's true. money makes the world go round. Katulad nung usap namin, di ba, naalala nyo ng aking kakambal, who is years younger, money is not really, you can't say money is the root of all evil. It's the way you use money. It's the way people handle the money. Yes. Okay, 7 minutes past the hour of 9 sa ating programa. Mga balita lang po natin. Siguro ito na yung utmost na pinakamagandang balita so far. Health authorities on Thursday, which is today, confirmed that they will relax COVID-19 curbs between next Thursday, October 20th, and November 2, during which time performances will be allowed on bars and nightclubs. So, ang ating mga kapatirang musicians, Yay! lalo na yung mga miyembro po ng Hong Kong Musicians Union, are back on track. Yes! The government is also actively considering increasing the group gathering cap from the current 4 to 12. Sandosena na. Sandosena malapit na. Okay. Performers must take 2 PCR tests every 7 days. So probably third and last, no? And then, the audience must take a rapid antigen test, or RAT, that day before entering the performance venues and wear a mask throughout the show. Other venues benefited by the authorities will be restaurants, cinemas, museums, and hotels. The relaxations will also include allowing eating and drinking in outdoor areas and theme parks. So you mean to say hindi pa inalaw ang eating and drinking outdoors sa theme parks? Hindi, well, theme parks. Meaning Disney and Ocean Park. Wow. Diba? Speaking in a press conference Thursday afternoon, Undersecretary for Health Libby Lee said easing the group gather cap to 12 involves amendments to the MAID Cap 59 or 599G of the Prevention and Control of Disease. The government will have to confirm the easing after the amendments are finalized. Lee continues that a move comes as the SAR hopes to allow citizens to resume their normal lives with the infection risk under control. After more than 2 years of challenges posed by the pandemic. When a reporter asked Undersecretary Lee about the 0+0 measure, Lee answered that the 0+3 measure has only been running for 3 weeks, and they need more time to observe if there is any room for adjustment.
Wow. Meanwhile, Albert Au, the Center for Health Protection Principal Medical and Health Officer, said that the city logged in 4,871 infections daily on average over the past 7 days. The CHP recorded 52 deaths, 29 cases involved the subvariant XBB1 over the last 7 Oh, days. there's a new subvariant? Yes. Wala. So ulitin lang natin ha. This will start on October 20th and November 2nd. Somewhere. So I don't know which one will come first. Whether the nightclubs and bars will come in first Or the outside gathering. or the outside gathering from 4 to 12 mai-implement na po Yes. ito. Oo. hindi So, natin hintayin po alam. natin. Hintayin natin ha. yung announcement And as nila, soon as the official announcement happens, we'll post it right away sa ating... Yes. Okay. Oh, sabi nga ni Tito Val dito kahit 12 na, dapat ingat pa rin ng husto kasi pag naging pabaya, babalik ulit sa atin pag nagkaroon ng recurrence. Kawawa ulit tayo. Walang sorpresa yan. Diba? So, ingat pa rin. Okay. Tuloy-tuloy tayo sa ating programa. Yay. Sabi nito, Bulaga siguro sabi niya dito, hindi Baluga. Baluga na daw siya. Ganon? Bakit? Tumaba na. Ano yung baluga? Malapit na po Hindi ba yung beluga whale yun? Oo. Matapos na ang mansyon. Anyway, Beluga sa mga whale. kasamahan po natin, there's two things that I'd like to discuss tonight. Okay, anong discussion natin Okay. tonight? First discussion natin is about your health. In August, someone has come to me Okay, regarding her health. right. Dahil hindi ko na babanggitin yung mga Kung pangalan sino. nito because I always make sure that we keep them as protected as we can possibly can. So, yung kababayan po natin, she was diagnosed na meron po siyang spots sa kanyang lungs. Okay. Okay? So, ang sinabi, kung pa pwede, magpa-biopsy siya. So, fast forward, October, ngayon lang sinabi, nasabi ng doktor sa kanya, cancer. Cancer of the lungs. Cancer of the lungs. Oh my. So, I don't know how deep it is, no? Kasi pinag-uusapan pa ngayon yan. So, she called me up early this morning. Tapos, she was about to break into tears. Sabi niya, kuya, mag-usap na lang tayo next time. Kasi she was apparently in the hospital. Right. So, anyway, because of that situation, ang nangyari is, tumawag ulit siya sa akin ng hapon. There were 3 stories. 3 stories. Sabihin na natin 2 stories out of the story from the doctor at sa kanya. Okay? Tawagin na lang natin siyang Maria para i-common. Sa doktor, Si kay Maria, at sa doktor, sa amo. Ah, wow. Okay? Okay. Okay. So, may confusion. Okay. Ang story tungkol mula dun sa amo is totally different. Yung explanation ng amo sa kanya is totally different sa explanation ng doktor sa kanya. Ay, may galing. Okay. So, I'll fast forward this na para mas madali. No? The hardest part here, the reason why I'm bringing this up, tatandaan nyo po, kung kayo po ay may karamdaman, the person who needs to decide on whatever things may be, kayo po. Katawan niyo po yun eh. Oo. No? Yeah. So, kung ano po yung i-administer sa inyong katawan, kailangan gawin sa inyong pangangatawan, kayo lang po makakapag-desisyon nun. Right. Okay? So, kanina, kwento siya ng kwento sa akin na parang, hindi, naguguluhan nga ako eh. But, of course, I had to understand her point. Kasi nga, the reason why I really had to understand her point, if somebody breaks the news na ganito sa'yo, shock and awe yun eh. That's true. Parang gera sa katawan natin yun Oo. eh, di ba? Na hindi natin akalain. Ang first tanong natin, bakit ako? Normally, So ganun that's yun. the mental, emotional. That's the mental ano and yan. emotional state, di ba? Bakit ako? Yeah. Wala naman akong ginawa that will For- lead this to me. Oo. Correct? Ganun yun Hindi eh. mo alam bakit nagkaroon ng yung Correct. cause. So there's always that huge question Question mark mark, sa oo. lahat po ng conversations ninyo. And these question marks will never be answered. Di ba? Because yun na yun eh. Di ba? Nasa katawan mo na siya. Nandun na siya. So, hindi mo siya masasabi na,
Siguro Baka nga, 'di ba? Baka Baka ito. ganito, bakit ganyan? kasi yung one time na ganun. Oo, 'di ba? So Right. there are certain situations na may lead to that, pero alam natin maaring hindi 'yun yung punot dulo. Hindi nyo na hindi nyo na ma-connect the dots. Yes. Right. So you won't be able to pinpoint when it happened, how it happened, where it happened, where it etc. happened, Oo. etc. Okay? So nung nag-uusap kami, alam ko na she wants to take control, pero yung sa kanya, it's more of the fear. Right. 'Di ba? Yung takot. The employer keeps on putting her into the position na muwi ka na lang. Okay. Okay? Yun yung desisyon. Lahat Ngayon ako naman, Hmm. may ano diyan, may 10 cents worth to the conversation. Ang sabi ko sa kanya ganito lang. If you go home to the Philippines, depende kung saan kayo uuwi, That's true. right? And if you belong to a very remote area, the chances of you getting better or getting Getting the right Oo. yung tamang paraan ng paggamot sa inyong sakit will be close to nil. Yeah. Ibig sabihin nun, baka Mahirap. zero pa. Oo. Okay? That is true. That's the first thing that you have to consider. The second thing that you have to consider is the money involved. Dito, libre po kayo. Depende on how heavy the problem is. Yes. Right? Kasi may mga sakit na talagang hindi pa siya kasama involved doon sa coverage ng Jockey Club. May mga ano po yan, may mga maliliit na foundations that will be able to help you. Yes. Meron yun, di ba? Meron. Para hindi ka na magbayad. Kung meron man kailangan bayaran, super minimal. Napakaliit po. Okay? So imagine niyo po itong sakit na nang mangyayari sa atin. If we're part of PhilHealth, there's only a maximum yield to Yes. PhilHealth. Dito, it's literally a universal health care. They will take care of you until as much as you need. Diba? Doon sa sitwasyon. Ito lang people realize this fact. Okay? So because of that particular thing, sabi ko, alam ko yung pananaw ng amo mo. Because he wants you to go back home with your family. Yes. But isn't it better too na at least find a way na hopefully matanggal yung maibsan yung problema mo, Yes. no? Sa sitwasyon. Una 'yon. Kailangan mong maintindihan 'yon. Right? The second thing is akin lang, ang sama ko lang ng loob, if you go back to the Philippines and you belong to the marginal sector, ito na natin itawag, marginal sector. Imagine nyo, pupunta ho kayo sa General Hospital, magmamakaawa po kayo para pagalingin po kayo. That's true, oo. Wherein dito, you'll be able to get what is due you. Sila pa magmamakaawa sa'yo na magstay. Correct. Diba? Diba? So sa sitwasyon na yan, so we ended up basically saying, ang sinabi ko po sa kanya, again, hindi po ako pastor, I just wanted to pray for her. And I can tell you this, nung nandun na po kami sa sitwasyon na yun, sabi ko, there's nothing wrong in asking help from the person above. Yes. Right? Kung naniniwala po kayo. Yun lang sasabihin ko po sa inyo, kung naniniwala po kayo. Sabi nga nila, in His time. Yes, aray. So when that happened, humanggulgul na po siya. No? Yun na po yung explanation ko. The reason why I'm asking you to be able to think first, ang sinabi ko po nga sa kanya, kasi she has decided to really go for her chemo tomorrow. Umpisa na yung chemo tomorrow naka-schedule siya. Yun na yung nagiging decision niya. She actually decided na hindi niya nasusundin yung sinabi ng amo. She will just go ahead with this particular thing and hopeful na things are gonna get better. Right? Right. We just hope and pray that happens. Yun ang pinaka-importante. Now, if you go to your doctors at hindi nyo po alam, okay? At hindi nyo po alam o hindi nyo ma-express yung sarili ninyo sa mga doktor, whether ito'y pribado O pampubliko. o pampubliko, Right. isulat nyo po. Oo. Kasi alam nyo po, sometimes, Yung kaba nyo, sa sobrang kaba nyo, nag-rumble lang kayo. correct. Oo. Diba? And
because you're not focused on the comprehension, yung pandinig, pag-intindi dun sasabihin ng doktor, ang hirap po nun. Yes. So, mas mabuti, sinusulat nyo po siya. At least, alam nyo na yung mga katanungan nyo, nabasa na ng doktor. Yun. At specific yon doon sa inyong pangangailangan para mas klaro po yung inyong utak sa sitwasyon. Kung ayaw nyong isulat, there's always notes or notepad naman sa phone ninyo eh. Diba? So, dapat meron na kayo isang page doon na nakalagay medical. Correct. O date, time. Tapos sagay mo kung ano yung nararamdaman mo. Tapos tuloy-tuloy na yun. At least makikita nila agad. Meron kang Mabilis history. ka na siyang May history ka. maano. Correct. Oo. Another thing na gusto ko pong iparating sa inyo regarding this particular situation, no? Very clearly, is when you are in such a shock, right? In whatever na pinagdadaanan nyo, when you are in such a shock, take time to refocus. Yeah. Itabi nyo muna ito. Oo. Right? Kasi things can happen in a split second. Things can suddenly, yung hindi mo inaasahan can just arrive in just a flick of a finger. That's true. So kung para lang to give yourself peace of mind, itabi nyo muna yung bagay na yun. Diba? And kung may plano kayo, kung ano man yung plano ninyo na gawin dun sa pinagdadaanan ninyo, para sa akin, it doesn't hurt. Diba? It doesn't hurt na kumuha po kayo ng rest back dun sa bro natin sa taas. Yeah. Tandaan nyo po yun. It makes a whole lot Lot of difference. Yung hindi nyo kayang... Yun yung yun yung emotional breakdown eh. Kasi pag nakarinig po kayo nito kaagad, kagaya nitong kababayan natin si Maria, hindi niya tunay na pangalan ha. Syempre shock and awe yun eh. So emotionally devastated ka. Una yun. Bagsak. Pangalawan, lalabas sa pakiramdam mo, takot, Oo. pangamba. Yes. Ano ba to? Ito na ba? Alam niyo yun, di ba? Mamatay na ako. Ito yung mga papasok sa inyong isipan. So, have that opportunity. You know? You'll never go wrong eh. If you believe in that situation. Yes. Tandaan niyo po yun. No? Tandaan niyo po yun. So, kailangan intindihin niyo po yun ng maigi. Ha? Sa sitwasyon. Pangalawa na sitwasyon. We're hoping today, yung tao na dumulog sa akin kanina, tungkol dun sa sitwasyon ng kanyang kaibigan, matutulog yung kaibigan niya ngayon dun sa bahay. Okay. Nung tumawag sa akin. Okay. Ito, this is really, para sa akin, this is beyond the Marites situation. Okay? So, ang nangyari ganito po. Again, we will not mention names. Si Maria 1 and si Maria 2. Okay. Ang labas nito, na-involved dito, 3 OFW. Oh, shucks. 3 OFW. OFW 1, OFW 2, Two. OFW 3. Yes. Yan na lang. Yung 3 na po na ito, the incident all happened because of what? Marites lang talaga. So 1 and 2, Chismis. okay, 1 and 2 Okay. were in the park. 3 sila, they're Okay. in the park. Okay. 1 and 2 Our friends. were close to each other. Okay. Nag-uusap sila. Magkakilala sila. Magkakilala siguro Close sila. Yeah, I won't go to that Okay. detail kasi baka mamaya it may be similar to certain situations. Baka makalap ka agad yung pangalan eh. And I wanna avoid that Sige. situation. So, basta si 1 and 2 nag-uusap. Nag-uusap sila. Napag-usapan, lumabas na tungkol sa pag-aalaga nung kanilang mga alaga or what we call wards, di ba? Oo. Nagkataon na lumabas doon na pinag-uusapan, doon sa usap-usap na to. Ang lumabas doon, yung pananakit. So there were words that came out of the mouth of the principal, which is number 2. Number 1 is just the kasama niya doon sa bench habang nag-aalaga sila ng mga bata. Oo. So lumabas yung pagbuhat ng kamay,
Ni number 2. O, ni number 2. Hindi. The mention only Na-mention lang. na pagbuhatan ng kamay and lumabas na there was another word that was by sinaktan. So two of those So two use of is a words. phrase and a word. Right. Sinaktan, pinagbuhatan ng kamay. Okay. Okay? Ito ngayon, so si principal was talking about it Oo. in the park. Okay. So nag-uusap si principal at yung one. Mm-mm. Number 3 was eavesdropping. She was not part of the conversation. Hindi siya kasama sa Conversation. Sa usapan. usapan. Hindi siya kasama sa usapan. Ang nangyari ngayon, dahil lumabas yung pinagbuhatan ng kamay at sinaktan, sinumbong ni OFW 3 sa kanyang ma'am. Okay. Si ma'am niya kilala ang amo ni principal. Okay. Tumawag ngayon si principal, so tumawag yung Amo yung, ni Tri. ni Tri doon sa amo ni principal. principal. Inakos si principal without even questioning. Tumawag ng pulis Okay. ang ano ni principal, Alright. ang amo. Dinampot yung isa. Si OFW. Yes. Oh my. Dinala sa lowu. Agad. Mhm. Oh my. Tandaan nyo to ha, nag-umpisa lang ito Sa kwentuhan sa taktakan lang, lang. balitaktakan lang. At nakinig lang na hindi naman alam kung anong punot Yung punot doon. dulo. Diyos mio, por santo. Di ba? So 3 araw nasa poder ng si principal, nasa poder ng pulis. Pulisya. Oh my gosh. Dinala siya sa korte dahil pinaalam doon sa korte may mga CCTVs doon mismo sa Sa bahay. hindi, doon sa park. Okay. At tiningnan din yung nasa bahay. Mm. Ay wala naman naganap na gano'n. OFW 3. Marites pa more. Di ba? Tingnan niyo po yung sinasabi nga natin, di ba? Yung sausawan, kung makikisawsaw kayo, suwa na lang. Di ba? Para lang sa Na-frustrate piniritong ako. isda yun, eh, di Oh, ba? tsaka sa lumpia. Barbecue. Hindi yung pagsusumbong bida. Huwag Yun na kayong nga. bida-bida masyado. Yun! Napakaganda nun. Wag ho bida-bida. Oo. Ang ibida nyo, anak nyo. Para Yes. hashtag bida ko, di ba? Oo, hindi yung parang nagbabagaling kayo para lang sabihin na, uy, Nanguuna ka sa kwento. oo. Yun ho yung nangyari. So kalalabas lang po nung kababayan natin, nasa boarding house siya kanina, matutulog ngayon dito sa bahay nung ating nakikinig na OFW lagi sa ating programa. Eh sabi ko sa kanya, wag mo munang pilitin kasi kung hindi naman, we were supposed to have her tonight sa programa. Pero baka hindi pa siya prepared. Hindi, Or- sa akin kasi 'di ba, dito naman sa ating programa Walang ayaw- pilitan naman dito correct, eh. 'di ba? Oo. 'Di ba? Eh ayaw namin pong ganun yung sitwasyon na mailagay sa alanganing sitwasyon yung kababayan natin. That's And true. I'd rather that, sabi ko doon sa tumawag sa akin kaninang umaga, sabi ko kung hindi siya ready at ayaw niyang magsalita, okay lang. Okay lang. Gagawin lang naming sample itong nangyari sa kanya. Oo. Tandaan niyo po ito ha, kapwa mo OFW. Kapwa nating OFW. Yes. Bida-bida, gustong maging una, Oo. ayan ang napala. E di ngayon, ang masakit dyan, ang masakit dyan ngayon, pag nag-usap ngayon yung amo ng principal, Oo. Tapos yung at ano yung isang amo na yon, mag-uusap pa ba yon? Hindi na. You ruined a good relationship between two friends. Yun, mismo, pahamak talaga. Also a relationship of employer and employee. Oo. Na trauma pa si principal. Oo. Because of 2 words na napakinggan mo lang na hindi mo alam yung kwento. Correct. Ay, Diyos mio. Marites, pahamak ka. Di ba? Kaawa-awa po yung ating mga kababayan and sometimes talaga nakakapahamak tayo because of this situation. Di ba? Yes. Situations like this. Inggit. Ayun, yung mga ganyan na bato-bato sa langit, matamaan. Pero every now and then nakakakuha po tayo ng messages, no? Na parang, Kuya Mike, may tanong ako.
Magtatanong sila. Pero hindi about them. It's about other people. Tsaka very vague eh. Masyadong walang specific. Yes. Alam mo sa mga ganong sitwasyon, mahirap po kaming magpayo. Oo, kasi hindi kayo yun. Yes, most of the time, I don't normally attend to those inquiries kasi mahirap po talaga siya. Yes. Baka mamaya you act on it tapos hindi kayo and then may mapahamak pang iba. Correct. Kaya normally pag ganyan po ang sitwasyon na tumatawag po sa akin. Pakibigay yung nyo na lang po number, yung number. dun sa Ngayon, tao mismo. Na ito, pag nabigay nyo po siya, ayaw niya pa rin kaming kausapin, ay wala tayong manggagawa doon. You've already done your part. Let diba? them be. Correct. Ooh. Mahirap po yung mga ganong sitwasyon and when that happens and we're not in control of the situation, kagaya nangyari dito kay OFW 3, Train wreck. dalawa lang, one phrase, one word. Destroyed the whole situation. Imagine nang nakita mo lang chapter 1. Yes. Tapos yung buong parang nang nakita mo lang chapter 15 pero 45 chapter siya. Correct. Oh my gulay. Sabi niya dito, hindi ba pwedeng idemanda si Marites? The question is, what is also your proof? Di ba? Kasi nadinig niya eh. Oo. Di ba? Nadinig niya. Are we insinuating na kilala rin natin yung number 3 na yun? We don't know. Oo. Minsan naman, that's the thing eh. Kung yun yung mahirap. Kasi, we tend to go out. We just meet people out there, especially kapag solo-solo. Uy, bago ka. And then you start nagkwento kayo ng buong life story nyo dito sa nangyari dito sa Hong Kong o life story nyo sa Pilipinas without knowing kung sino talaga kausap nyo. Correct. Mahirap po yun. You have to come up with a little bit of apprehension, di ba? Konting pagpipigil po dun sa mga buhay-buhay nyo. Even the closest of your friends sometimes will end up to be your worst enemy. Yes, kasi dahil alam nila lahat. pwedeng ibato sa inyo eh. Pwedeng pang blackmail. Yes. Sige. Sabi ni Tita Cielo? Common kasi yan sa mga ka-OFW na pag nag-usap-usap, amo ang pinag-uusapan. Sometimes day off na nga ng amo pa ang pag-uusapan. Madalas ako mag-advise na day off nyo, enjoy your day. Stress ka na nga within the week. One day na off, amo pa ang pinag-uusapan. O nga naman. Well, I think there's the reason why... Para lang mailabas, ano? Hindi. Ako, I don't look at it na para ilabas eh, di ba? If you're working in that situation, then it doesn't make much sense. Kaya yun ang sinasabi ko po namin sa inyo. I mean, if there's anyone who probably would want to say something about where we work, I've been here for what? Over 20 plus years. Yeah. So kung ilalagay nyo po yung sitwasyon na pwede ako magbunga nga, pwede kong gamitin yun kasi meron akong mikropono eh. That's true. But it doesn't make sense at the end of the day kasi ang sinisiraan mo rin yung sarili mo eh. Yes. You're working in the place that is not conducive. So bakit ka pa nandun kung hindi naman pala siya conducive? So umalis ka na lang, di ba? Exactly. Yeah. Yun yung ano doon, yun yung sitwasyon doon. Kung hindi ka na happy, go. Kasi Yes. And marami sa atin yung ganyan. Kaya nga yun yung ano, di ba? Why would you want to badmouth someone wherein sila ang nagsisweldo sa'yo? If you're not happy, resign. Leave. Oh, hindi mo Resign pa ng po. bago. Oo. Because it doesn't make sense. Kasi at the end of the day, ikaw lang yung ikaw yung may bitbit. Bitbit. Excess baggage. 'Di ba? So, kaya mas lalo ka nahirapan. Correct. Sa pagbibitbit mo na ganun, wala ka ng concentration sa trabaho dahil ang iniisip mo lagi kung ikaw yung pinagpupunteriyahan ng amo mo, 'di ba? O ng employer mo, hindi usapin tama 'yun. Yeah. Hindi po usapin tama 'yun. Tama yung sinasabi ni Tita Cielo na pag ganun, dapat yun, hindi mo na kinakalimutan mo na yan. Dapat iniiwasan mo na nga yun eh. Because it's your free day. Akin ito eh. This is my me time. Kalimutan mo muna si amo. Yes! Sabi nga ni Marilyn Casilan, moral lesson. Huwag po makialam, lalo na kung ipapapahamak ng isang tao. Huwag kayong maging busybody. Correct. Huwag kayong maging nosy. Diba? Again, ang sausawan po ay para sa barbecue lumpia at isda. Pang suka lang siya. Mismo. Yeah. It's really sad to Stress. put ourselves into situations like that. And ito na nga, yung kababayan natin had to bear the pain of 3 days na ini-interrogate, 3 days na sa loob ka ng kulungan. The end of the day, pinawalang sala na siya. Diba? So anxiety. the anxiety is there. Oo.
Ay, may gulay. Oo. I mean, binigyan kayo ng pagkakataon na pumirma kayo dun sa tamang di ba? Tamang sitwasyon. And then what? Ayaw nyo na sila dahil hindi kayo nagkatugma. Leave. Leave na. Kesa yung sisiraan niyo Yes. pa sila. Yun ang lagi nating... It's hard. Mahirap siya. Dahil tayo'y naninilbihan Oo. Di ba? We're bound by a contract. And either way, we can say goodbye to the contract. Di ba? Yeah. Yung Yeah, contract. that's your right. Yes. 1 month's notice, in lieu of notice. Both ways Kung anong sa employer kaya niyong gawin. and the employee. So, bear in mind na meron ho kayong karapatan na yun. So, kung kayo nagchichismis lang because of the fact na gusto nyong sumipsip, that's not the way to work that's not the way to be employed in a workforce. Dahil wala talagang kapupulutan yan. Especially kung marami kayo sa your 2 and more at home. Ayan. It's Oo. Sabi nga dito, lalo na po sa bus, sa Sunday. Ay, totoo yan. Mga amo po ang pinag-uusapan. Dami pong insik na nakikinig. Naka-English pa yung kwentuhan nila. Di ba? Sabi naman ni Tita Kat, hindi ba pwedeng ikulong yung nagpahamak? Well, we don't know the circumstances behind it, no? Whether, si principal would be wanting to do with that. do No? that, oo. But they will have to, siyempre, hahanapan ng ebidensya yon kung sa kanya talaga nanggaling. We don't know Oo. Diba? It's easier said than done. That's true. So, ang end result po talaga is lesson learned talaga to sa ating mga Sobra. kababayan. Let us not allow ourselves to be taken aback by someone who can just badmouth you at any time, at any day. True. Tandaan niyo po, yung cyber libel is already enforced. It is not only enforced in the Philippines but Dito also din. here. Dito Especially here. Dito ang banat nila diyan hindi cyber libel, no? Ang tawag nila diyan doxing dito. Yes. Yung Yung pagsasamantala at pagbibigay ng impormasyon na wala ho kayong pahintulot. Yes. 'Di ba? Address kung saan nagtatrabaho yung tao, yung telephone number, tapos kung ano man pang mga kwento na ipinapalabas nyo nang wala naman pong katotohanan. Existing po yan dito. Totoo. Uy, sabi nga dito, sabi ni Wilma sa ating Team YT, sabi niya, oo nga, daming reklamo, tapos at the end, nagre-contract pa. Oh, yun na nga. Yun Diba? yun. Agree ako dyan. Parang meron yung mga nakakausap natin, biglang may reklamo after 8, 10 years. Ba't ngayon ka lang nagreklamo? Exactly. Diba? No, it boils down because meron kasi nagsusulsol. Nagsusulsol. Ayan, si Marisol din. Sabi ni Tita Ada, marami pong Pinay sa bus. Kwento, mga amo. Pa-English pa. Minsan, Nasabi ko nga, nasa loob ka ng bahay ng amo, sila masusunod. If ayaw mo sa patakaran nila, ikaw naman masusunod. agree. Nakakahiya po yun, ano? It's really hard. And that's exactly as an example to ating mga kababayan. Ako, I've been here more than 20 odd years and you just don't badmouth somebody. If you want to deal with it, go straight to the person. Yeah. Sabihin niyo po sa kanya. Oo. Pero kumbaga, you beat around the bush, no? Maghahanap po kayo ng Magte-train. dahilan, magpapasa pa kayo sa ibang Tapos tao. nag-iba-iba na yung kwento niyan. Hindi talaga. It doesn't work that way. Okay, True it lang. doesn't work that way. I hope maging aral po ito sa ating mga kababayan. And- Marites pa more, guys. Correct. No. Let's not I'm sure hindi lamang po ito For the OFWs. for the OFWs. For I'm everyone. This is a lesson for everyone. Ingat po sa mga ganitong sitwasyon. You cannot pass information if you don't have, sabi nga natin, di ba, when you see a picture, when you see somebody who's lonely, you don't know Kung ano pa yung bigger what picture. actually happened beforehand. Oo. And where is that picture leading to? Saan Exactly. patutunguhan yung True. picture na yun? True. Di ba? Sabi nga nila, di ba, a picture paints a 1,000 thousand words. So, ibig sabihin nun, marami ang nangyari. Hindi Yes. natin pwedeng, magdesisyon. Mag-zoom in lang. Ay, hindi. Ito lang Oo. nakita ko. Ito lang yung sasabihin Tapos, natin. gagawa ka ng kwento after that. Dagdag ni Tita Shelo,
Oo. Nakaranas din ako ng amo. Na mean. Pero wala sa mga friend ko ang nakaalam sa ugali ng amo ko na yun. Dahil feeling ko, pag nagkwento ako, baka bumalik sa akin ang pagkakamali. Kaya kailangan talaga maging matalino tayo. Always learn the lesson from our experiences. Tito Remy? Ang masasabi ko po, kung may kaganapan sa loob ng bahay ng amo nyo, huwag nyo pong ilabas. Just leave it within the four corners of their house, which is true. 'Di ba katulad nung, kunyari, kami dito. Kung meron kaming dalahin sa labas, iwanan namin sa labas. Papasok kami dito to be here. And then kung kailangan pa talagang bitbitin namin, yun, pabalik ng bahay, bitbitin. Kung hindi, tatapon na natin. Agree. Kasi hindi naman nakakatulong. Agree. So, ganun din po sa inyo. 9:40 sa ating programa, and those are two very important things. Yes. Your health and stop moving around with your lips without proper information. Ingat po. Yeah. We'll be back. Metro Plus, Hong Kong's weather. Cloudy periods tonight and tomorrow morning. The minimum temperature will be about 24 degrees in the urban areas and a couple of degrees lower in the new territories. Fine and dry during the day with a maximum temperature of around 31 degrees. Moderate to fresh east to northeasterly winds, occasionally strong offshore at first. Relative humidity stands at 61%. For the outlook, mainly fine and dry on Saturday, windy and becoming cooler early to midweek next week. Temperatures will fall to 20 degrees or below on Tuesday and Wednesday mornings. The red fire danger warning is in force. And that's the weather from Metro Plus, your connect. Using the consumption vouchers is so easy. Vouchers are being dispersed by installments from August 7th. If you use Octopus, simply tap it to collect the vouchers. With other e-wallets, use the vouchers through the mobile app. Spend the vouchers at local retail, catering, or service outlets, and their online platforms. Check the expiry date and balance. Don't waste them. Let's spend more to boost the economy. Visit the Consumption Voucher Scheme website for more. Para sa inyong kuro-kuro, opinyon at katanungan, tawag lang sa 1-834-100, 1-834-100. Pwede ring i-text, WhatsApp or Viber sa 6641-8811, 6641-8811. O di kaya pwede rin sa aming messenger, PTSHK. That's PTSHK. Isama na rin nyo ang aming email, ptshk1044@gmail.com, ptshk1044@gmail.com. Siya nga pala, check nyo na rin ang aming Facebook community page, facebook.com/Pinoy Tayo Sanman. Balik po tayo sa ating programa 942. Bahagi na po ng programang ito. Handog sa atin ng Prime Pay. Huwag niyo kalilimutan, as what's posted, maaari po kayong gamitin yan para sa mga loan disbursements nyo. Pag-transfer ng pera from person to person, friend to friend. Oo. At Magpadala. And you also have the opportunity to pay your repayment pa. Yes. Diba? Para sa inyong mga Or mag-shopping online. Mag-shopping online. And of course, yung remittance nyo para sa inyong mga mahal sa buhay. Yes. To apply, just visit their website, ang Prime Prime Credit. At of course, download the Prime ang Gems kanilang app. Prime Gems And visit any of their 11 branches in the territory. okay, malapit na tayo magbigay ng mga credits sa inyo. Yes. So make sure you have your Prime Pay with you. Yes. 9:43 sa ating programa. Basahin natin yung iba pa dito. Sabi ni Milak Kabab, better na lang po mag-isa ka na lang kaysa sa may mga kasama ka or kaibigan. Good evening po sa inyong dalawa. #body ko. Sabi nga ni Tita Josefina dito, dila maliit parte ng katawan pero lason. Totoo yan. It's very difficult talaga. Mahirap po talaga siyang intindihin when we have situations like these na kapwa pa natin ang nabibigay nito. Sabi ni Needs the Door, marami talagang mga tao na reklamo ng reklamo sa ugali ni amo. At minsan, halos ayaw na nilang pauwiin sa bahay. Yes. Bahay nila yun eh. Oo. Reklamo nila bakit ayaw umalis sa bahay o bakit umuwi agad sa bahay. Ang reason doon is because of the fact na May curfew. hindi lang yun. Hindi, we're talking about the person itself, yung may-ari ng bahay. Ayaw nila pauwiin. At bakit daw mabilis? Syempre, kasi may mga hindi kayo pangkaraniwang ginagawa sa bahay. True. Kaya ganun. True. Tita Ada, may kilala po ako, kwento ng kwento sa bus.
Okay? Nakasakay din pala ang friend ng amo niya. Oh no! Let's go! Sige nga, Pag ano uwi yung ni Marites? Pinay sa pinto, palang pack up your things na sabay Sabing talkative at dishonest si Pinay. Babalik talaga sa inyo. Oo. Ano yan eh? Yun yung sinasabi nga natin, di ba? Well, most of the time. What you give out, you get back eh. Correct. It's something Correct. that it will bite you back in the bum. Sabi ni Vinji, huwag makisawsaw at huwag maging marites. Hear it Totoo. at ipalabas sa kabilang tainga. All I can say is mahirap dun sa mga sitwasyon natin pinagdadaanan on a regular basis dahil sabi nga nila, busybody persons are people who are bored of what they're doing. Find a way to To distract outperform Oo, yourself yourself. daily. That's Huwag niyo pong why- ilagay yung sarili niyo na ganito na lang lagi yung nangyayari po sa akin. Wala hong mangyayari sa inyo. When you stick to looking at your reels, looking at kwento ng ibang tao na pinapanood nyo lang, it's healthy once in a while to kumbaga disturb you from Oo. or distract you Just to from your regular stuff na ginagawa nyo. Para lang maano. Correct. I can only Mag-break say you. this, no? Yung distraction namin of boxing every Monday, Ay, saya nun. it really does make a difference. Sorry. May watch- nalala ako. Oo. Watch the video. Hintayin nyo. Hintayin before nyo. Monday, no? Before This Monday. weekend, this Oo. Saturday max. Okay. Sige. Grabe yun. Pero ang saya. Yun yung ano. No, Wala, you take it's something off your, that we ano, look forward to now eh. Oo. Maaga pa nga kami at least this We were past 30 minutes Monday, oo. we were 30 minutes Tapos earlier. bumili kami ng bagong. Yun. Okay. Anyway, sa mga kasamahan po natin, it is on a sad note. Yes. It is on a sad note that a person who has been very, very close to the Filipino community in Yes. Hong Kong, ever since he has been, kumbaga, assigned dito po sa Hong Kong, no? He's part of the ano ba yun? Yung kanilang Examiner? periodical, the The Examiner, yeah. Sunday Examiner, Yes. diba? He's been part of that, and ako my happy days of memory about him is every time I see him. Minsan di ko mga siya napapansin. He will definitely go to me Sneaky. and say hi. And he's a very bubbly person. Person who has probably touched many hearts and souls in Hong Kong. Totoo. It's sad to let people know from the Catholic community dito sa Hong Kong na si Father Jim Mulroney has passed away. No? So we say a prayer for him, no? Because he's been a stalwart in the Filipino community. Yes. He's always attended some of the functions that involve our community. At sa pamamagitan nito, he's guided a number of our fellow kababayans as well as the way he writes. No? Kasi kumukuha siya ng picture. Siya mismo Yes, yung siya kumukuha ng mga mismo, pictures. Di ba? oo. He's been a guest, a very, a loyal guest of our Hour of Love with Brother Bruce. And we will miss him. We're talking about our dear Father Jim Mulroney. Balik po tayo sa ating programa dito po sa AM 1044. Of course, sa mga kasamahan po natin, thank you sa mga mga comments ninyo, no? Yes. It's been very heartwarming sa mga comments ninyo. True. Also, asahan niyo po na we will continue to move on sa mga programa po natin. More specials to come up. Yeah. No? Andayo mo na naman mga guests. Sino bang susunod mo dito sa natin? Our hits This Saturday. weekend? She's the youngest. She's the youngest Okay. I've ever interviewed. She's still in high school. Diba?
So, ang makakasama natin, Crystal Brimner. Yes. Half Pero, Scottish. pero yung kanyang experience, grabe. Grabe, for someone who's in her Yes, teens. correct. Ang dami na po niyang nagawa. And not only in the Philippines, but internationally as well. Yes. O, diba? May kinikilabutan ako. Nakakatuwa siyang kausap. So, we'll get to know more about her itong Sabado sa Power Hits, 8 p.m. And huwag niyo kalilimutan, I will be in Central. I don't know where. Saan siya? Hindi ko alam. Tanong natin mamaya kaya. Okay. Chater yata siya eh. So I'll be there Yung to kick-off, no? for the kickoff of this ISS Hope Center Beyond Race. Beyond Race, no? So there will be two, just to explain it, there will be two groups. Oo. Dalawang grupo po ito, no? Grupo po ng Kowloon side at Dito? grupo ng Island side. Hong Kong. Island Pero side. all will converge first doon sa opening ceremony, which I will actually... Host? God, I haven't hosted the show for a long time. Oo nga. Oh no, May kipa I've kayo? done. I've done a... Ay, di, you have. Kasi nag-suit kayo, Yeah, diba? yeah. Oo. I've done Hindi, some... pero that's different eh. Yeah. Ito, an outdoor activity that focus for the ethnic minorities. It's been a while. Ethnic minorities and Filipino community. This will be long time. Sipin nyo na lang 1,000 na DJ yun andun. That you have to Then, get that then. done. That's freaky. That's freaky kung maaga ka pa naman magigising. Tapos makikita kita doon. Oh my God. 1,000 DJ yun. No. That's freaky. Minion. I'll probably be in Kwai Chung Hospital. No, pero I'll be there for that particular occasion. I think Marites will also be there, no? Nagpalit na po siya ng name niya. Ah, ano na pangalan niya ngayon? Ay, hindi ko sure. Okay. Oo. So so I will be there and then I will be with Tita Bel. Jessie Bel, bravo. Anong oras yan? Ba't kayo lang? Ba't ako? Eh, nandito ka eh. Pwede bang, Tita Jess, pwede nyo bang i-move? Nag-request I'm pala. supposed to be a judge. Ano i-judge nyo? Perfect yan, judger si Kuya Mike eh. Judge. I will be a judge. Ayun pala, yung may umpisa ng nandito pala si DJ The Big J para kunan natin ng information eh. Ayun! Halika punta ka muna rito. Ayos ba? Punta ka muna dito Come because here. I wanna get information about the Oo, we need more info. Yeah. Okay, let's go. I wanna need more information about the thing on Sunday. Saan pala yun? Yes. Oh, my God. Uy, it's been a while. Oh, Beyond the Race. Let me know. Go. Anong Good oras? evening, Chief. Good evening, DJ Jen. Sa kanila ka mag good evening. And good evening, mga PTS. Okay, so mga buddy ko. ask you where ako mag-MC, hindi ko alam kung anong venue. Oo nga, alam lang namin yung call time Tapos niya. sinabi mo sa akin, Chief, you be there at 8:30, ha? Saan yun? Actually, yung kick-off ceremony Okay. sa Chater Road. Ayun. So, madali lang siya. Madali Chater lang Road. po, Chater Road. Okay. Which part of Chater Road? Yung normal na Chater Road natin. Yung normal Chater Road, nandun po yung mga VIPs. At saka kayo po, syempre, VIP. Pinapataba mo puso ko, ha? Okay. Pero yung mga participants, yung mga racers, sa Princess Building, Banda. yung malapit sa Worldwide. Doon sila? Yung ilalim ng tulay. Sa ilalim ng so tulay. ano siya? Okay. Doon din yata ako after that eh. Ganun. Kasi sabi nila, Chater sa ilalim ng tulay. Saan yung ilalim ng tulay? Ngayon, sinabi mo na rin sa akin. Okay. Yung sa may Mandarin. Okay. So, ang gagawin nun, di ba dalawa siya eh? Dalawang grupo siya. Yes, opo. Ito, grupo ng 18, tama ba? Yes. Groups of 18. Groups of 18. 18. Yes. So, 18 groups siya. Opo. 18 groups sa Kowloon, 18 groups sa Hong Kong. And they're Ano yan, by pair? Ilan groups yan? Ilan groups? Ay, ilang sa isang members group? sa group? Sa isang group, Apat. there's 4 participants or 4 members. So, 4 members. Tapos sinabi mo, meron pang yung Chinese. Yes. O, kasama na siya doon. Sa 4, Oo. dapat may isang Chinese. Okay, so 4 na sila. Opo. Madami yun, ha? Dami. Dami yun. Sige, multiply mo. Ayoko.
So, okay. So, yung kick-off doon is at 9. Yun Yes yung po. parang official start. Yes po. Then- Bali, lahat ng participants nandun. Okay. Tapos, yung mga VIPs, mga government officials. So, speech. Mag-i-speech. Tapos, pag sinabi na ni Chief na, okay, are we ready to start? Tapos, Siya yung magkakaroon mag-blow ng- nung Oh, I So, hate that magtatakbo. sound. Gusto ko yun! yung Pwede air ba palitan horn. tayo kung ano lang doon? Dito na lang ako. Hindi ako na lang mag-toot, ganun. Yung Hindi ka air nga pwede horn. nandito ka nga eh. Di digitally. Okay, then, Tapos, may dalawang sasakyan. bus na naghihintay sa likod ng stage. Tapos, magtatakbuhan ngayon yung Hong Kong and Kowloon. Paano Sakay dun sa bus. Paano Sasakay kung sa bus. nagkaganon sila? Ay, kasalanan na nila yun. Hindi na natin problema yun. Kasi hindi yun yung starting point. Oh, hindi pa starting point. So, So, yung starting point sa Hong Kong side saan? Hong Kong side, dadalhin sila sa Wan Chai Ferry. Okay. Wan Chai Ferry. Doon sa may Bohemia. Oh, sa Bohemia. Okay. Yung Kowloon saan? Sa malayo dito Masyado sa bang studio. malayo? Malayo Saan yun? dito? Hong Ham Ferry Pier. Yung layo nun. Layo nun. Nakaka-traffic. Oo. Alam mo yun. Oo. Masyadong Masyado malayo Oo, yun. masyado malayo. dito. Masyado So, malayo. makakapag-umpisa yun mga alas 3 na ng hapon yun. Siguro. Oo. Alas stress ng hapon. Tapos nakakatuwa, Chief, kasi ang dami nilang actually 6 yung pit stops sa Hong Kong and Kowloon. Oh, 6 each. Pero Okay. 4 lang ang dapat nilang makomplete. Na mapunuan. So, Ang isa sa mamimili mga sila. pit stop dito sa atin. Shucks. Pag ito hindi pa nila napuntahan, hindi ko na alam. Nagagalit na agad, hindi pa nangyayari. Ay, Ay, actually, totoo. Yung kumukuha nga ng t-shirt, hindi Yung makuha mga yung t-shirt pumupunta eh. dito, yung ibang guests. Pumupunta dun sa swimming pool eh. Ganun po? Oo. Kasi bumababa sila second basement. Mag-lift na lang tayo. Hindi, kasi oo. Di ba doon yung sa swimming pool sa Opo, likod eh, opo, di ba? opo. Pag sinabi mo may lift, dito kasi walang lift. Escalator tayo eh. Escalator. Hanapin nila. Abangan nyo po kung anong pagagawa namin sa kanila. Oo, Yes, that's true, that's exciting. Tapos maganda kasi yung dun sa anim, may mga ethnic traditions at cultural traditions na gagawin as a challenge. So iba-iba siya. Okay. Ngayon sa Hong Kong, dahil sa Kowloon, eto na nandito na tayo PTS, 'di ba? Tapos sa Hong Kong naman, bayanihan. Ayun. Oh. Tatakbo sila sa bayanihan. Pero one stop lang yun Yung bayanihan. Yes. So meron pang 5 5 more. more. O na kasi pwede yung nilang yung puntahan. isang stop sa bayanihan ano, yung susunod sa may Kwaichung. Sa may North Point. Hindi, nung una po, Oh. sabi namin, okay, bayanihan, okay na. Tapos kumuha kami sa Chaiwan. Di point to point. Di ba? Layo. Point to point. End to end. End to end siya. Good Tapos luck. travel time, kinalculate namin. Siyempre, magaling ako sa math So sabi ko, Hindi talaga pasok. magaling ako sa math Feeling ko siya na nag-suggest ng Chaiwan. kaya hindi nagkaintindihan. Sinabi nila wala na. Wala The na, journey wala na. ends. Tapos na. Oh, hindi pa nag-uumpisa, tapos na siya. Tapos na. So, ayun po. Meron po pong pwedeng, sumali. Pwede ba? Pwede pa. Kasi 100, parang 100 lang yata yung 144 yung confirmed, pero parang open pa eh. Okay. So, pwede So, pa kaming in order to find out kung nasan sila, may helicopter. Meron po. Actually, may GPS. Sila may GPS. Oh. Magkakaroon sila ng, kasi may app. So, malolocate namin kung nasaan na sila. Wow, ang galing. Galing, Chief. Galing. Oh, ang galing naman. Again, pag hindi nila tayo napuntahan dito. Exciting yun dito, no? Dito, Exciting. totoo. Nakakatawa yun dito. Oo. Kasi, Maganda. pero gaya ng sinabi natin, this is, Actually, nandito na po. yun. Ano yan? Yung small? Nandito na yung small. Grabe naman yung small na yan. Attention din. So, nandito na po yung pack para kay, DJ Para Jim. akong back to school. Pero gusto na nating gusto lang natin na ipaalam sa ating mga kababayan that this is in association with the International Social Service Hong Kong branch. Yes, No? yes. In conjunction
with their Hope Center. Yes. See, explain mo yung Hope Center. Now, Hope Center is a support service center po for ethnic minorities like you, Ito. me, tayo, yung mga non-locals. Tapos, ang dami nila pong mga activities, mga services geared for us po. Actually, last Sunday, meron po sila yung stand-up paddling. Uy, mahirap yun, ha? Grabe. Mahirap Ginawa yun, ha? mo? Ang course, it's a one-day workshop, stand-up paddling, tuturuan po yung mga interested participants. Alam niyo po, totally free. Yun yung sa Totally ano? free po. Yun yung sa... Saan nga? Time may took po yung Oo, pero pinuntahan mahirap nila. yun, ha? Hindi Opo. madali yun. Kasi nagbabalance ka at nagkaano ka eh, di ba? Opo. Hindi madali yun. So, yan po yung isa sa mga, yan yung isa sa mga... Ginagawa nila Ginagawa ngayon. nila. Galing Sa naman. services. So there's more to come. Huwag niyo kalilimutan. We'll talk more about it tomorrow. Tomorrow. Maraming yes. salamat po, DJ The Big J. Thanks for and dropping, boy. We'll see you. Love you guys. Boy. Bye.